bonding, right? So, then i-review pa niya siya ha, hindi pa din siya totally nga sabay. So, as we all know, functional groups has already been indicated as alkanes, alkenes, and alkenes. So, kung yung alkanes, it has a single bond. Kung yung may double bond, that is alkene. Kung yung triple bond, you have the word alkyne. Okay? So, alkanes, as you can see, C2H1, 2, 3, 4, 5, 6. C2H6 or ethane. Because it has 6 hydrogen and 2 carbon, and you have only single bond na naka-attach sa iya. So the alkenes, this is ethane. Okay? So C2 pero H4 siya because it has double bond. Because in your organic chemistry, sampungan nimo ni siya 1, 2, 3, 4. So it makes stable. Octet rule 2, 4, 6, 8. Then tabunan na po mong pikas 1, 2, 3, and 4. Ang inyong nakakabit sa carbon. Dili pwede nga 1, 2, 3, 4, 5, 6 because 2, 4, 6, 8, 10, 12 unstable ang inyong carbon anak. Ang kaya na sa carbon nga madala is upat na kabuok bonding. Okay? Si carbon is only 4 in valence electrons. Then, ang kaya niya since kanang isa ka bond, equivalent na siya 2 dots. That is why the octet rule 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Una, this is 15. Right? Sa inyo ang naming nomenclature of organic compound na ano sa inyo ha. So, wala na kayo ano mo to. Habang sa inyo organic chem, meron kayo mga naming, tulok. Okay. So, next is the alkynes. It has a triple bond. So, as you can see, 2 na lang yung hydrogen and yung carbon, duwag yapon, pero ang nasa center niya is triple bond. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, and that makes your carbon stable because 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Okay, so the functional group, first one is we have alcohols. So in alcohols, as you can see, you have here OH. Because mo ni siya naghatag o pangalan alcohol because it is contains of OH. As you can see, C2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, then na siya O. So ang iyang pagkuha na class is C2, H5, 6 rather, then O. Or C2, H5, OH. Carbon, 2, hydrogen 5 plus 1, 6, then you have oxygen. OH is the functional group that makes your name na alcohol. Okay, so it classified primary, secondary, and tertiary. So primary, from the word itself, primary, 1. Secondary, na siya attachment nga, second, O, naas ikaduha nga carbon side ang inyong oxygen. Ang ikatulo, or tertiary, is naa sa ikatulo. But you can see na siya sa center. 1, 2, or 1, 2, 3. So, depending na sa inyong naming, diba, sa parent chain, sa inyong organic chem. Dili na lang kumubalik sa organic chem, ha? Dahil kailangan natin mag-review both sa functional groups because in biochemistry, we are dealing with aldehydes and ketones. Okay, so aldehydes. There are only one oxygen, so as you can see, but double bond. C, double bond, O, H. That makes aldehydes. Muna na tayo aldehyde, kay ang iyang composition na siya functional group na C, double bond, OH, or COH. Then the next one is the ketone. Ang ketone class is, this stands for R, R, then your C double bond O, R. Kasi organic chem, ang tawag niya ng C
CH3, R man siya automatic. Dahil ang tawag kanina functional groups is C double bond O. Dahil ang tawag na pala niya R. R, C double bond O, R. Sa ether is ang ibang ROR. Kay CH3, oxygen, dahil yung CH3 na po. But here, C double bond O, that stands for ketones. Kung sa'y kalayan ng ketones of aldehydes. Si ketones is C double bond O lang siya. Pero si aldehyde, C double bond OH or COH. So, na ay hydrogen, but kani wala siya hydrogen. Okay? Nakuha? Okay, so now let's proceed to biochemistry. Okay, so as we all know, biochemistry is the study of living organisms, right? Everything na nasa atong body, everything na nasa environment, that makes sense nga gistudihan na siya sa mga biochemists. Because bio means life, and chemistry means for the study of the matter, the study of everything na nasa nature. That is why biochemistry is the study of the living organisms. So this is the person, as you can see. So for example, the best example of biochemistry is the photosynthesis and iyahang forward na reaction. Ang backward na reaction sa inyong photosynthesis is known as what? Ano tawag? Okay, for example, sige, tawag na tayo sumpay plus energy. Okay, water plus carbon dioxide yields glucose. This is photosynthesis. Pero pabalik na niya class, ang tawagan niya is respiration. Meaning, kanang glucose diya, that is the carbohydrates, muna ang ato ang kaon, mga carbs na itong ipangkaon nga naghatag og energy nato. So the moment nga ikaw po lang magsigig at magsigig kundat, ang may tabo nimo, nagpagawas ka, nag-respire ang imong mga ipangkaon mo nang singuton ka, kakututun ka, kalibangon ka, because carbon dioxide somehow it is the point na sa tao, hugaw na to. Then, nag-release po ng water. So that is why photosynthesis in a forward reaction, in backward reaction, that is respiration. So, gikan sa plants, mahimo siyang sugar. Kaya kasagana sa pumipang kaon is gikan sa plants, gikan sa environment. So, ang plants, muna nanginahanglan sila sa kuha because of this carbon dioxide and water. So, photosynthesis and respiration reaction. So, the introduction of the biochemistry is the cells and its structure. So, as we all know, cells is the basic unit of life. So, dili na naman ang ihatag ha, kabalo naman mo sa mga function sa lysosomes, reticulum smooth, endoplasmic reticulum. So, katagal lang kami photocopy sa first chapter sa biochemistry, kaya review mo muna siya sa inyong bio, sa means sa life. So, karon kung resulta sa gitawag ng carbohydrates, the structure and its function. So, unsa rin ang carbohydrates? Sa inyong organic or sa inyong inorganic? Unsa ang carbohydrates? Yes, makuha na ito sa mga pagkaon. Especially sa rice. Tambok sa tao. Kung na moment na sige ka o kaon, na sige ka kaon, kung na carbs sa aming tulong permit, spaghetti, sandwich, rice, ayun, kung ang kanino o sa pumayain na kaya kung na gawin yung fats, samot. So kung mag-diet mo, the best one is na protein.
kanang daghan og protein. Kung may daghan protein based in organic chem. Meat. Fruits, Meat. fiber. Fiber na ng fruits. Chicken breast. Ha? Breast ng chicken. Meat na Chicken cow. breast? Egg. Yes, because chicken is a protein. Egg. Ang egg yun class, ang pinaka, gitawag na to siya o best mag-diet na naman because it has a complete protein. Mo na nga, kung kamo, mukaon ganin mo isa ka cup na rice, inyo ko na parisan o duha or isa po ka chicken. Kay mas maayo man daw kung manginubra ang inyong protein kaysa sa inyong carbohydrates kung ga-diet ka. Kay kung manginubra yung carbohydrates, the more man na nga mag-regulate sa inyong lawas mo na mo, burot ang inyong lawas. So, during some discussion about carbohydrates and proteins, i-explain it sa mga teacher nga, mas maayo ang mais nga, kanabitang luto, kaysa sa humay. Kaya mas daghan ng good carbs ang humay kaysa sa mais. Kabantay mo ng mata sa mais, mo na siya ang naghatag og gamay, kanang dali ka mabusog. Paspas ang imuha, sige ka liyo, pero mais imong kanon, dugay ka mabuto. Pero og rice imong kaunon, sige ra ka gigutom, pero murag lami, kabantay mo tamis-tamis man siya, unlike sa mais na portion. Pero naman nagpud sa to ang body nga, dili siya ka-intake og mais kahit limanahon, na ay mga kanang symptoms nga ipakita sa mga lawas. So kung mag-diet man ganimo, best with every morning, mukaon mo og itlog. Pero noon, na-nature naman ang protein na natin. Kay 100 degrees Celsius, bayan ninyo ang pagpabukal anak, then iprito pag ninyo. So wala na protein, pero at least man lang, rich in protein. Okay, so carbohydrates. As we all know, carbohydrates, they are the most abundant class of bioorganic molecules on Earth because it is produced by the photosynthetic activity of the green plants. That is why we need to know the photosynthesis process and the backward reaction of the photosynthesis, which is the reaction. Because from these green plants, it will produce glucose. And glucose, it is a carbohydrates. Because glucose, it is a blood sugar. That is why, kung ma-dehydrate yan ang tao, kanang kalibangahon, magsuka kaliba, need na siya ipa-hospital, kaya maminahanglan na siya ng glucose. Because glucose is a blood sugar. And it means, mahalag di ka mukhaon ng rice, mahalag di ka minom ng tubig, basta kay ang glucose na nag-intake sa inyong veins, padulong sa inyong mga kalawasan, therefore, dili na kama ka na-dehydrate ka tayo. So, na-tendency ba pag suka kalibang ang tao, mamatay siya. Kaya damo Dehydrate. mahurot ang iyang water supply sa iyang body. So, it is a photosynthetic activity of the green plants and it is also referred to as saccharides. It means sugar. Saccharides, Latin term saccharum, meaning sugar. Because tanang carbohydrates come easily not siya. Kabantay mo maglabad inyong ulo, may nun na ninyo ka, paka ng chocolate, o magtuon mo, paka ng chocolate, paka na o tamis. Kay, ang brain cells na to, nanginahanglan o carbohydrates. Mauna, kung magtuon mo kasagara, nagit sa iyong mindset nga, magpalit ko ng chocolate na dala. Magpalit ko ng tamis. Kaya mas dali man mo-generate ang inyong brain cells kung carbohydrates ang inyong kanon. Muna, ang kailangan ko ka magpasingot para ang carbs na napuno sa inyong body, hindi po mag-store dito sa inyong tiyan o sa inyong lawas na. Okay? So, saccharides, from the Latin term saccharum, it means that sugar. And it is the storehouse of the chemical energy. First, we have the glucose, the blood sugar, the starch, or the glycogen. So, the starch, makuha na nato kung mga ganito mga sinina. This is a polysaccharide. Kanang bangko, that is polysaccharide because that is made up of different kinds of carbohydrates. It doesn't mean na may tao sugar, meaning sugar, pagkaon ra tanan. Ang uban na it is made up of our pants or kaning t-shirt, bangko, kanang tanan nga itong makita sa environment. That is why biochemistry, it means life.
So a gram digested carbohydrate gives about 4 kilocalories of energy. Complex carbohydrates are best for diets. Mona class nga pag sporty mo, you need carbohydrates. Pero kung dili mo sporty, kanang conscious kayo mo sa inyong body, you need protein. Kaya para ma-sexy ka, kung mag-Miss Universe ang imuhang ilabay. Pero kung sporty ka, dahil protein lang ka, mahugdan kag energy anak. Kaya ang kinahanglan nato is sugar. Kailangan nato sakto atong diri, atong body, imsog, because we need sugar in our body. Pero dili pa sobraan. Okay. So supported structural components in plants and some animals, cellulose or chitin or chitin. Kasi kabantay mo ng crabs, kanang ihang klabo ninyo, yung aligi kay mo naman nasa sulo, di ba? O kanang ihang mura o sa turtle pa, ihang kaning tabod. O kanang ihang tabod. That is made of this one. So you can see. So di ba, hindi nga itong klaro nga, carbohydrates ito makita ng crabs. Muna nga, ang kanadang chitin or chitin, muna makita ninyo sa iyang buko. So na siya made up na siya din na more of carbohydrates. Muna made na tumakahon. Kaya akong kanon naaras sa sulod niya nga portion. So muna ang crabs is part na siya sa carbohydrates because of this third. Okay, so from part of the structural framework of our DNA and RNA, so it is very important the sugar in our deoxyribonucleic acid, and of course for the bacteria you have the RNA, the ribonucleic acid. So what is the sugar that is under DNA? From the word itself, deoxyribonucleic acid. Deoxy, that is the sugar of the DNA, and ribonucleic acid, that is ribose. Okay? Ang sugar na tumakwa sa ato ang DNA, ang DNA mo man siya no, ang imihatag sa inyong future ng anak, nga dili nimo mahatag sa uban. Kay inyo ra gyud ang duwa sa imong bana o sa imong anak o ikaw. Maski gani sa imong bana, lahi na siya DNA. Ikaw, pero kang mga anak na ka sa imong offspring, mo na kung unsay naanin mo po yung mga kadala sa iya. Mo na imong mapasa sa iya. Aside sa education na itong mahatag sa itong mga anak. That is the DNA. Pero sa bacteria, that is RNA. Because RNA, ribonucleic acid, for the bacteria, DNA for the human beings. Deoxyribonucleic acid. Deoxy is the sugar na nasa inyong DNA. Na nasa itong buhok, nasa inyong mga singot, mauna diha ang makuha na ito. Okay na mag-DNA, iwalwag yun, di ba? Kaya dili kasaligan ng buhok. Kaya kung buhok, akong buhok, pwede mo kumawat o yung buhok. Para may nung nga, hindi ko na siya anak, kaya di ba na niya. Pero hindi ka naging sa inyong internal part mo na hindi ka makalinay. Anak yun ako siya, o ako ano siya, kadulog. So, ang RNA, mo na kasi ribonucleic ribose sila. Kabalo mo sa inyong bio 1, ang bacteria class, hindi na sila mag-sex. Walang sex na may tabo sa mga bacteria, pero matingala mo ang kuto kalusa og millions. Ang kuto makalusa og makakuyaman og pagtinggan. Because ang ilahalang class is their self. Kaugalingon nila ang ilang intimate. Kita, we need another person in order for us to give an offspring. Makaanak ka. Pero ang mga bacteria, uto, kato, zero, kanang mga gagmay nga portion, matingala na lang mo, kagay namatay ang isa, nanak po nagsunod niya. Because sa ilahan na lang nga RNA, ilang genetics, sa ilang kaugalingon. Walay mating na may tabo sila, pero sa ilang kaugalingon, they can produce a millions in just a second. Una nga, ang RNA for bacteria only. Ang DNA for us only. Okay? So, carbohydrate markers on cell surface play key roles in cell recognition processes. So, overall, carbohydrates is another third sugar. Sugar na na siya. And it is the storehouse of the chemical energy of our body. Always remember that if you are a player, you need carbohydrates.
also protein, also fats. Kay dili man ka pwede nga carbohydrates ay nasa tuwang lawas. Okay, ngayon ka, ma'am, dili may ganahan na magka-fats. Isa hindi mo sugot na yung fats. Kamo, do you think na sa itong mga lawas karon wala tayo fats? Dili. Of course, hindi. Ano tayo fats class na no? Sila man ang ginatawag na insulation. Kaya kung mahigop mo din for example, inyong tiyan, mahigop din kung wala mo yung fats, bukog dito, right? So kung bukog dito, kasi may tabok ng skeleton, di ba mabungkag? Maditso ka o ka, uy, mura o, progen, maganda siya, uy, nakuha dito. Oh, pero nakay fats, sila ang mo insulate sa inyo ang kasakit diri nga portion. So mo na nga, minurag agay, wala na dayon, pero bukog to, napali ako pinakagamay nga bukog, pinakadako nga portion, na dayon. So mo na nga, we need fats, we need also carbohydrates, also protein. And the other macromolecules is the nucleic acid. Mo na ang focus niya, DNA or RNA is bacteria and sa tao. So, the simplest formula of your carbohydrates, you have CN, H2N, ON. So, one is here, for example, your glucose, CN, H2N, then ON. So, C6, H2, 3, O6. Sa inyo ang writing or nomenclature of chemical compound. So, C6, H, this is 6. Ang H12, dayon, O6. So, kung pangitain niyo na siya empirical formula in your inorganic chemistry, so, kung sa din ang empirical formula, backward ka gamay. Yan, nagalimot na. Silang empirical formula and molecular formula. So, kung may empirical formula class, muna yung pinaka-simple. Meaning, dili na nimo ma-breakdown into the smallest unit. So, kani, pwede pa ba na ito ma-breakdown into smallest unit or dili na? Pwede, dili na. Pwede. Pwede. 6, 12, 6. As you can see, even numbers. 12 is divisible by 6 and 6 is divisible by 6. So, 6 divides 6. 2. Oh! Ay. Wag na po ron! 1. 1! 12 divides 6. 2. 2. Kana akong giano. 4 divide 6 divides 6. 1. So, mo ni ang empirical formula. Meaning, mo ni ang pinaka-simple term. Sa math pa ninyo, lowest multiple, ninyo ang least common multiple, LCM. So, mangita ka least common multiple para ma-simplify ninyo siya into pinakagamay. Kaya kung kanina siya class sa chemistry, meaning you cannot break down this into pieces. But this one, pwede ninyo siya ma-break down into pieces. So meaning, pwede ninyo siya, ang carbon, i-break down na ko, ang hydrogen, ma-break down pa na ko, ang oxygen, pwede pa na ko i-break down. Pero kani, 1 is not divisible by 2, and 2, maka-divide kag 1, pero ang 1, hindi ka maka-divide ng 2. Kaya 0.5 na siya. In nomenclature of organic compound, walay 0.5 na ngalan or number. Muna inyo ang hinunduman. Okay? So, another term of your carbohydrates, polyhydroxyaldehydes. That is the functional group or the polyhydroxy ketones. So, poly means daghan, hydroxy means water, then aldehydes, C, double bond, OH, then the other one, polyhydroxy ketones, C, double bond, O. Okay. Compounds that produce such substances upon hydrolysis. So as you can see, ihanak ng form niya umingin ka o sugar. So kita, mga pinanta, automatic magbutang na tag sugar. Pero we don't know nga, sugar di ay ikani ang composition niya in terms of carbohydrates. So here,
1 carbon, 2 carbon, 3, 4, 5, and 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. In Greek, or di ba natin gitawag na mono, di, tri, tetra, penta, hexa, octa, nona, and deca. So, diri magamit na taana niya. Sa mono down to deca. So, 6, we're naming carbohydrates as polyhydroxyaldehydes. This is CHO aldehydes, and this is ketone group or functional group. So, ato na sa silang tanawod kay ano, ang iya pa man gi-introduce sa kuha the aldehydes and the ketone group of naming sa carbohydrates. So, there are classification of your carbohydrates. The first one is gitawag na monosaccharide. Meaning, mono means one, saccharide means sugar. Naaray isa ka sugar nga naa sa imuhang kape o unsa na diha mo giinom. So in monosaccharides, this is the simple sugars contain a single polyhydroxyaldehyde or polyhydroxy ketone. It means that monosaccharides siya ang building block sa another saccharides. Meaning, you cannot divide this one into another portion because siya ang building block. More of cells ba? Si cells, pwede siya makahimok organelles. Si cells, siya ang reason nga pagtapukol limutan ng cells, makahimok kag organ system. Muna natin reproductive system, naatay endocrine system. Dahil ngayon po sa chemistry, atom. Kung naakay isa ka atom, maka-create kag element. Kung naakay duha ka atom, maka-create kag compound. Kung naakay tulo or more, maka-create kag polyatomic ions. So kani siya, kung naakay isa ka monosaccharide, naakay kay isa ka monosaccharide, you can create another 2 saccharides. Duha na ka sugar ang inyong mga form. So kung tulo, upat, lima, unom, daghan na kaayo nga sugar, muna gitawag polysaccharide. Kay kani, siya man ang pinaka-simple, so siya ang atong gitawag nga building block of all saccharides. Muna gitawag siya, cannot be degraded into simpler, meaning, dili mo siya ma-divide into another saccharide because one is not divisible by another one. Diba? Doon naman kayo 1 divide 3 sa chemistry. Kaya ang ingon, walay point nga mabutang. Dapat whole number lang yun. C. So, pure monosaccharides are water soluble. Why? Crystalline solids. Meaning, water soluble, mahilis o tubig. Ang rice ninyo, pag inyuhan ng pumutong ka ng nilungag na, di ba? Automatic na maputi siya kayo or pwede siya nga mahilis siya kadugayan ninyo steer. Pero umingon ka o water insoluble mo ng mga oil, hindi siya mag-abot sa tubig. Meaning, mo-float ang isa mo sing. Pero umingon ka water soluble, tanan mahilis. Sugar, the best example, sugar. Pag imo siyang butang ng tubig, wala na kayo makita nga sugar din. Ma-dissolve siya. Kaya na-dissolve siya tanan. Okay? So, another classification, you have disaccharides. So, one mono, one mono pa, dandat na kayo si ma'am. Mono plus mono, monang na kay 2. Disaccharides ang tawag the sugar and another sugar, i-add nimo mo na itawag mo disaccharides. Examples, galactose. Kanang galactose plus, glucose na siya. Glucose, blood sugar, o kanang milk sugar. So, the blood sugar plus milk sugar, that is disaccharides na siya. Muna nga, kaduog mo nang gitawag ng galactosemia. Kanang gitawag sa mga nalitan ikaw, nasugahan ng inom mo gatas, hyper kagayo. So,
ang doktor na mo confine sa mga galactosemia ay sir. Kay nasubraan o gatas or carbohydrates sa imo mo nang nag-hyper ka. Oh, kay kung the more ka nga masubraan ng good sa carbohydrates, the more po nga may mga side effects sa imo. Muna ang mga bata, pag masubraan na sila o gatas nilang giinom, magdulay na sila. Iluwa na nila, mura o naay ka ng say, basta gatas, magawas sila baba. Dayon, ang tawag sa tuwa, sige siya, dulay man. So, ang ending, inidulay nila, meaning mabusog na sila, masubraan na ilang ang puto-puto, munang ipagawas na nila. So, meaning, contains two monosaccharide units, they are covalently bonded to each other, crystalline and water soluble, the same with monosaccharides. Then, upon hydrolysis, they produce monosaccharides. The best example in class is glucose plus fructose. Kanang glucose plus blood sugar, kanina ang pinakasikat sa carbohydrates. Kaya sa taas ka pa dito, blood sugar. Glucose plus fructose, ang fructose plus, that is a fruit sugar. Muna, ikaw mo beets, ang tampis daw kaayo nga, ikan, mas gawas ka sa gara. Mo po the best example sa fructose, or inalantanay mga, so may mga prutas, galing ang gating kami isabi. May nagkaon mo morasuman na yun ka. Kung muna fructose. So, si glucose plus fructose, it means sucrose. Isa na sucrose? Sabi? Isa na sucrose? No, bantay lang yun mo, second year. Isa na sucrose sa Bisaya? That is table sugar. Meaning, kanang ini pangapi, kanang panganin yung kamay, sucrose na siya. So, si sucrose class, gikan na ni glucose, gikan na ni mo fruit sugar, so mo na nga sucrose ang tawag niya. Ma'am, Ah. Tagalog ba ni? Karon ko. Nakasabi ka ba? Apa. Sorry. Karon mo ka-remember. Comment. Karon mo ka-remember. Okay, so magkakalagan na. So, ganito. So, pag blood sugar, lagyan mo ng another sugar or the another term, one monosaccharide, then it will yield or makakuha ka ng sucrose. So, your glucose, add to fructose, the fruit sugar, you can get table sugar. So, table sugar, that is the sugar na ato ang ibutang sa atong mga gatas, milk, or coffee. So, sucrose is a disaccharide. Because nganong disaccharide man siya? Why is it sucrose considered as disaccharide? Because it composed of two monosaccharide. One sugar plus one sugar is equal to two monosaccharides. And this is the example. Glucose plus fructose, sucrose. Sucrose is a disaccharide because they are covalently bonded to each other. And if you want to, okay, masalan nila kung paano nila. So, back reaction or forward, anong tayo gitawag na? Forward reaction Backward reaction. and backward reaction. So, if your sucrose, you want to back nga mahimong siyang glucose and fructose. I-argue na natin siya o hydrolysis. What do you mean by hydrolysis? When you talk about hydrolysis, that is the reaction that involves water. Okay? A reaction that involves water that breaks up your sucrose into glucose and fructose.
Fructose. Okay, so mono and another mono, it will yield disaccharide. Okay. So your glucose plus fructose yield sucrose. And if you want nga si sucrose, mubalik siya pagka glucose and fructose, then automatically you will add up water. Mag-undergo ka of hydrolysis process. So that is the backward reaction niya. So the backward reaction, H2O plus H2O, it will yield fructose and glucose. So, sa atong ikuan, si glucose plus fructose, disaccharide. So, if you want na si disaccharide, mabalik siya sa iyang first nga equation, then add up water. Water means hydrolysis process. Okay? So, muna si hydrolysis, the reaction that involves water. So, kung gusto ko ka, wala na nimo, more na iyang reaction. Okay, next, the oligosaccharides. Okay, oligosaccharides, it contains only 2 to 10 monosaccharide units. Meaning, so, glucose plus another glucose plus another glucose plus another hangtod na moabot siya og 10 ka buok. Ang tawag na niya is oligosaccharides. 2 to 10 monosaccharides only. So you have trisaccharides, raffinose, tetrasaccharides, stachyose, free oligosaccharides other than disaccharides are less common in nature. So always remember that oligosaccharides is not common in nature. Ang pinaka-common din nato is the monosaccharides and the disaccharides. Even the polysaccharides, talagsaran na siya. Dili kayo siya common dili sa ato nature. It is not common in our nature. So the next one is the polysaccharides. So we are done with the 1 mono, 2 disaccharides, 2 to 10 oligosaccharides. So binitani consists of tens of thousands of monosaccharides. So for example, glucose plus fructose plus another glucose plus another monosaccharides, tens to thousands monosaccharides. They are classified as polysaccharides. That is why the best example of polysaccharides is the cellulose. Kanang paper. Okay, paper. That is a polysaccharide. Because paper comes from the what? Tree. So, mo na nga, hindi ka mag-waste o mga kahoy. Kaya ang kahoy, patupay sila o Taba. yes, habang sa buwan. So, there are homopolysaccharides. So you can see from redundant ka siya, no? Homo means one. Poly means many. Homopolysaccharides. Because in chemistry or in biochem, they are polymers of a single monosaccharide. Polymers. Ibalik, sa pa, anak siya. Anak sa mga single monosaccharides. That is why, in writing polysaccharides, kung di na yun makaya, muna mo ba magana-anak na lang na sila class. Meaning, ang isa ka anak, monosaccharide. Hangtod maabot siya o tens to thousands of monosaccharides. So you can see, kasi kalayan lang, si mono, isa lang. Si di, automatic, duha lang. Si oligo, 2 to 10 lang siya. Di na ka mulapas o pulo. Kaya kung mulapas, if mag-10 ka o 10, then that is polysaccharides. Okay, so we have also here the heteropolysaccharides
contain more than one kind of monosaccharides. Are you familiar with hyaluronic acid? Pain relief. Foundation. Ano sa inyo, ma'am? Moisturizer. Pampagwapa. Kabantay ko lang ilang i-advertise na make-up of niacinamide and or niacinamide and hyaluronic acid. Ayun na, hiparin. Dahil naman hiparin. Oh. So, muna nga kasagara na pampagwapa. Ang napot si polysaccharides. Okay, derived carbohydrates. Those were carbohydrate moieties have undergone some reaction, converting them into another products. Meaning, mga synthetic na ba? Mga carbohydrates na. From these carbohydrates to another carbohydrates because they are converted into another product using hydrolysis, using another breakdowns or mga bacterial breakdowns. So, it depends upon how you derive your carbohydrates. Okay, so sugar, acids, sugar alcohols, deoxy sugars, and sugar amines, they are examples of derived carbohydrates. Why? Because sugar is a monosaccharide or saccharide. Then, it has an acid na. Kabantay mo ng mga magic sugar, that is a derived carbohydrates. As you can see, lahit na. Change na ang iyang taste. Dili na siya pareha sa normal nga carbohydrates ang inyong magic sugar. So, may hilig kayo mainom diri o mga blue lemonade, mga juice diha, derived carbohydrates ang uban nila. Because of these sugar acids, sugar alcohols, deoxy sugars, and Pero other. naman siya pagka-acidic, ma'am. Nana siya pagka, diba may nanay mo, no, dili ko mag-coke, dili ko mag-sprite. Kaysa akong kidney o kakuang-kuhan. Because they are somehow derived carbohydrates ang nilang composition. Pero kung yung pag-rice, ningon ka o ka ng bread, they are under saccharides na derived, kundi in nature. Because we can see rice sa tuang mga palibot. Ang mga tao may nahilo. Sabi, ang ginuli. Okay? So next is carbohydrates that have general formula of CnH2n. So these are some or according to the number of carbons. So you can see C3 tri, 3. C4 tet. Or tetra na siya, tetra. Pero, kabalo mo sa inyong nomenclature, balik sa tagamay nomenclature na pod. Kay, dili man na, di ba? Tetra. Dili man ka pwede yung tetraos. So, in nomenclature of inorganic compound, kung unsay nagsunod ni A, for example, O is a vowel letter. So, this is also a vowel. Therefore, mag-sacrifice siya para mapuli si O's. Okay? Sacrifice your vowel, first vowel letter, then ipuli si O's, the suffix word. Monang tetros. Kanang pent, that is penta ng ta. Pentos, hexa, hexos, hepta, heptos, octa, octos. Because we are dealing with the carbons only. C3, 4, 5, 6, 7, 8. So kung 9, murag-lain ang paminalumpas. Nona. Nonus. Ah. Murag iwan naman. Pero, nana siya hindi na tumalikay yan. If ever na asin. Kay nona. That is nona, right? Nona. So, kung tayo nagsunod, O's. So, omit this one, then, puli si OS. Nonus. Siwa ka siya paminaw, pero that is the proper way of writing. Okay, so either B and aldose contains aldehyde group, ketose contains ketone group, rather. So as you can see, if aldehyde group, aldose. Muna, aldopentose.
Kung mingon ka og ketone group, keton ang inyong gamiton. So the general formula of aldoses and the general formula of ketoses. How can you identify that it is an aldose and it is a ketose? First, you will find the C double bond OH and the C double bond O. So as you can see here, this is C double bond O and H. Therefore, we are dealing with aldoses. C double bond O, we are dealing with ketoses. In ang ways pag-identify name. Okay, so these are okay, so these are the different carbohydrates na common tayo na studihan sa biochemistry. First is the glyceraldehyde. Okay, the D-glyceraldehyde. So from the word itself, aldehyde, we're dealing with aldose. Okay, the next is erythrose. Okay, as you can see in erythrose, that is C double bond OH. We're dealing with what? Aldehyde also. Okay, so what if class, I will ask you the name based on tri, tetra, penta, hexa. Okay, yun sa mga pag-identify nyo, may hepta na siya, may hexa na siya. First, tanawa ang carbon chain niya. Okay. Okay, this one, how many carbons are there in glyceraldehyde? 3. 1, 2, and 3. Therefore, this is tri. So, ito sa triose. Kung yung we're dealing with aldehydes man, therefore, aldo, triose. So, muna ang iyang another name. Kani, pila ka ba? 1, 2, 3, 4. Aldo, 4. Tetrose. Kani, 1, 2, the same. Kani, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aldo, pentose. Muna ninyo ang hinunduman. Basta we're dealing with aldehydes, aldo. Kani siya, giyatag na niya mga ilang name yun na makita na ito sa nature. Pero kung i-nomenclature na ito siya in way na we're dealing with the carbons, so always remember that count the number of the carbons, ipila ang nakaniya, then aldo plus the prefix of the Greek prefixes, dayon OSE.